na siya, oh. Yun. Okay ng ating isang mapagpalang araw na naman sa inyo, mga katribo. Welcome sa Kabasan Tribe. Sa episode na to, isa na naman putayang babahagi ko sa inyo. At gagamit lang tayo sa putayang ito ng dalawang klase ng sangkap, asukal at saka toyo. Tara mga katribo, samahan nyo akong pakita sa inyo kung gaano kasarap ang putayang ito. Let's go! Sangkap nga natin mga katribo sa ating lulutuin ay ang ating chicken legs, ang ating toyo, asukal. Yan lang ang mga sangkap na gagamitin natin mga katribo dito sa ating ihahain ko sa inyong medyo kakaiba, pero pag nagawa natin ay medyo napakasarap naman ito. At tabayanan nyo mga katribo, at sigurado pag nagustuhan nyo to, uulit-ulitin nyo. Tara, umpisahan na natin. Sana nga natin mga katribo ang ating paggawa ng caramelized chicken. Ito ang aking toyo at saka linagyan ko nito ng tubig mga katribo. Tapos ito ang asukal, ihahalo lang natin siya. Saka natin tutunawin yung asukal sa toyo at tubig. Pag nahalo na, ganyan, umpisa na natin lutuin. Tara mga katribo, umpisa na natin. Umpisa na nga natin mga katribo. Sasalansan na natin ating mga palang manok. Tapos natin masalansan, lalagyan na natin ang kanyang sauce. Panoorin nyo ng buo mga katribo para ipapakita ko ng walang kato paano natin pasasarapin. Takpan, sindihan ang apoy. Yun, kailangan unang bugso, malakas ang apoy mga katribo para maganda ang kalabasan ng ating niluluto. Antabayan na natin siya mga katribo hanggang sa kumulo. Balikan natin maya maya. Mga katribo, pag kumulo na at naamoy na natin yung aroma ng manok, buksan na natin, nakapalik rin natin sa isa. Kailangan sagana lang ito sa halo mga katribo, sa baliktad pala, para pantay-pantay ang pagkaluto niya. Yan. Takpan ulit natin, hintayin natin na matuyo-tuyo siya ulit mga katribo, saka natin balikan. After 5 minutes mga katribo, baliktarin ulit natin. Every 5 minutes natin itong babaliktarin mga katribo para makuha natin yung tamang pagkakaramil niya. Kahit anong parte ng manok na mga katribo, pwedeng gamitin rito. Depende na rin yun sa paborito natin, kung ano yung paborito natin parte ng manok. Yan. Tapos makabaliktad, takpan ulit natin mga katribo. Balikan ulit natin after 5 minutes. After 5 minutes ulit mga katribo, baliktarin ulit natin. Kailangan tsagain natin itong mga katribo hanggang sa makuha natin yung gusto natin. So yung medyo napakatipid na ulam na lulutuin natin, napakatipid sa rekado. After natin mabaliktad ulit, takpan ulit natin. Tapos balikan natin ulit after 5 minutes mga katribo. After 5 minutes ulit mga katribo, baliktarin ulit natin. Lang ang proseso niyan mga katribo hanggang sa matuyo. Pula-pula na siya mga katribo.
Ba, lumalaban pa mga katribo. Yan. Hininaan ko na pala yung apoy nito mga katribo kanina. Para dahan-dahan siya maluto. Takpan ulit natin. Balikan ulit natin maya-maya. Double check ulit natin mga katribo. Yan. Medyo kaunti ng kanyang sabaw. Baliktarin ulit natin. Medyo mahirap lang baliktarin. Yan. Pag ganito na siya mga katribo, hindi na natin tatakpan para ma-evaporate na kanyang sabaw. Hanggang sa ma-achieve natin yung gusto nating pagka-caramelize sa kanya mga katribo. Yan. Ganyan na lang siya. Hayaan na lang natin siyang ganyan. Antabayan na natin hanggang maya-maya mga katribo. I-final check na nga natin mga katribo. Okay na siya oh. Yun. Okay na ang ating pinakaramelize na manok. Yan. Tara mga katribo, mukbangin na natin to. Ito na nga mga katribo ang ating caramelized chicken. Ibuhos na natin ang kanyang napakalapot na sabaw. Yan. Ang sarap nito mga katribo. Sigurado ang extra rice nito. Yan. Kaya na tayo mga katribo. Ito na ang ating ginawang caramelized chicken. Bago tayo kumain, magpasalamat muna tayo. Yun. Tikman na natin itong ating ginawang napakasarap na caramelized chicken mga katribo. Para sa inyo mga katribo. Luto lang mga katribo, sigurado makasarapan ang buong pamilya nyo pag nasubukan nyo to. Nyo naman na talagang healthy, pure honey ang ilagay nyo mga katribo imbis na asukal. Suabe. Lambot niya, tamis at saka yung kaunting alat, saktong-sakto mga katribo. Kain po tayo. Wow.
Taob ang kanin mga katribo. Pag ganito ang hinain nyo sa inyong pagkainan. Daling lutuin. Dalawa lang ang sangkap. Madalas ko itong gawin dati sa native na manok mga katribo. Baka pure honey talaga lalagay ko dati. Ay wala nang mabiling pure honey dito. Saka hirap naman makabili ng native na manok. Kaya ganito na lang ginawa natin. Grabe ang sarap. Hindi rin magsisisi. Solve na solve mga katribo. Paano? Hanggang dito ko na lang muli tatapusin ang aking video sa araw na ito. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood at sana po huwag kayong magsasawang manood sa aking munting channel. Shout out na po ang sunod mga katribo. Isang mabilisang shout out lang tayo mga katribo. Shout out po kay Will Peralta, Maria Cabusca, Uragon Outdoors, Wiles Brujas, Cat and Roll Vlog, Micaela Ching, Later Vlogger Ali, Michoy Rose Vlog, Aileen Budunal, Obring Uragon, Jobs Barameda, Mama Leia TV, Papa Ryan, and OFW Adventure. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa aking maliit na channel. Sana po huwag kayong magsasawa. Hanggang sa muli po. God bless.